mother. Mother. Okay, at Chuke Kening halftime burgers. Kening no karning halftime burgers. Keng Sindalan. Ayan, liga. Mastagan. Chumi talaga mastagan. Tayo yan pa kasi kaya so hindi niya pa problema keng geographics na. Geographics na ni Talia tayo tala. Anyway, Chuke halftime burgers Kening Angeles. Malapit siya Bilyangel apong Carmelite. Lele na mismo ning Super 8. Tuloy mi pamangking kilog. Sabi da manyaman na pong mura. Mother, ko miyamong makanya kay interview nila. Sabi na kami kanureng wear in Pampanga. In fairness, sa lalaki t-shirt. Wata na pa niya view. Mother, disnan miya Kening halftime burger. Eh, dami halftime. Pandoning wear in Pampanga. Shout out. No way. Rate 1 to 10 itang burger pong wing. 9. 9. Okay, let's go. Landing kay pamanaya Kenny kasi nagkarakalmamangan. So siguro buri na sabihan nita manyaman ba. Sa kay Kenny ko special treatment Kenny pero salamat kay management ng salamat kay management ng Halftime Burger for sponsoring this video. Ikanda kay po Kenny baka i-verify nila ring best sellers da. This is a paid sponsorship. So tingnan mo yan manyaman niya. Ay naman sabihan ng manyaman niya. Basta, ano na totoo. Kasi nagkarakalmamangan din. Nagkarakalmamangan. Sabihan ko. Hanggang yan makapilala pa mo rin. Wow, yan no? So siguro testament ito nung mga nano yung kapopular yung place sa ini. Kung lalo yung current prices ngayon, very affordable. Sigurado rin students na malapit Kening. Students. Ano na rin. Karing kids. Karing atabs. Hindi ko kaya bilang Bosconian kami pala. Shoutout ka rin Bosconian. Serve the Lord with holy joy. Hail you, alma mater. Shoutout, HFA. Akala kayo huling dyan. Hindi prepare you for life. Ali kasi unleing wings Kenny eh. Unleing wings. So yung isipan ko na nandun po, tauling makakaila pa rin Kobe ang po rin Lebron. Ilang illegal din? Bakit half-time na? Kasi ito first quarter, second quarter, third quarter, fourth quarter. O, in between na ng second and third, ating half-time out na doon. Napin yung pinakamakaabang break ito. Eh ako biya sa basketball. James Harden. Mag-step back yan, dili na inileme oh. MVP, Ikay, Manny B. Pangilinan. Repeat. Alright. Repeat kasi makatalo na yung best week champion. Ginachos, Mexicano yun. Rey Mysterio. Ikay ni, Steve na. Mag-assist yung inileme, in-assist na oh. Down, passion. Gulo yun. Going tiny ni Del. Alright, inumpisan Mia with the nachos. 110 pesos lang mo rin. Good for sharing. Very, very cheesy. Siguro dagdagan kayo pandita ka hot sauce sinibangan sa verified yan. Pag-liak mo pa rin. Pag-fast forward. Okay, triple patty. Lumantong kang heavy meal. Happy nining burger mo. Ang burger na very juicy ah. Kahit sa pakyan cheese, ang buong sabayan may pang fries. Kahit ang karelang Nachos. Canning price. So magaling yan talaga. Kahit sabayan may pang shake. Either buko, choco banana, or banana. Nung panikwanan mo talaga yun ang flavor ng litong patty. Nung patitang patty. Patitang patty. Happy ni James Harden, barbecue sauce yung ginamit na kanini. Maparas yan. Nung maparas guy ka, happy ni. If we're into wings, tada! Sriracha po palo. Nang sira, sriracha. Aliya po sira. Bayo lang luto. Sriracha. Bapalo. Bapalo. Kaya ka arte ni sriracha, binapalo na niya. Game. Okay, ilang mula at... Sorry po yun. Sorry. Anyway, pwede ka man-order unli wings. Magkano yan nung unli wings only siya? $249. Unli niya katanggang pati nga pong gagawin eh. Manyaman niya, teriyaki. Perfect kind of sweetness and saltiness blended together. So this is your typical teriyaki chicken wings. Nung bisa kayong medyo mild flavor, kayang buffalo wings yun. Perfect yan. Garlic parmesan? Parmesan. Garlic paglagay ng masanting pronunciation ka rin. Garlic parmesan. Ano man kakawin ang buffalo ko?
Na naman flavor na burrito, same prices lang mo. Magaling nga talaga itang anli, lalo na nung mahilig kayo kayong buffalo wings. Ini garlic, very comfortable din ito. Maragulo parts. At nakatipiran guys. Look at the cheese. Maragulo. Ala ko ba man 5 minutes mamangan, akapit na ako na yung burger ko. Pinini yung MVP burger. So balo tayo ni itang classic American cheeseburger. Yung buki kong dili kanini itang beef. Sakto yung juicy. Itang ema ka lang especially at inyang vegetables bangya ka masuya. Na-shock ko. Na-shock ko. Ngayon miya ba kasi akaya dito rin. Miya pala kasi yung substitute ng Nika. May injury kasi yan. May foul yan. May foul out yan. In point na ning lugar ini is, what kailangan mong punta ka ritang fast food nung ila sa serve ding fresh itang burger. And at the same time, labanan itang presyo kaya itang fast food. Kapag makapal na rin patty na. Kaya pinito eh. Aliwad, uling awang ito mga fast food. Tapos yung patty na talagang i-roll na lang ng panganipis. Wow. Kaya niya kumaming. Detang patty the fat. Fat Ali. Sige, sabi ng Bruno eh. Usually karang fast food chains sa amin Pilipinas, isa-serve the kang burger and fries is soda. Yung talagang sa-serve da is shake. Itong classic trio, the Wow. fries, the shake, and the burger. Classic trio. It's like Batman, Robin, and Joker. Alfred. According to our connoisseur, Batman connoisseur. Get down and dirty at halftime burgers. Okay. Hi. Hi. Map na mo, ikikulahin ka klasiko, apon din kaluguhan ko, i-Marco, i-Jello, apong i-Vasalyo. Nanong pengan yung yan? Chicken. Ay, manyaman. Eh naman susulag po. Alam niyo ba? The best yun. Siyempre nothing is perfect, so 9. Hello! With room for Nine. With room for improvement. Kaliya. Ali, uli mo ni tatang mo madinat ya. Anong position yun ng basketball game? SG. Shooting unity guard. Ano mag-belga kami ganyan. Kami rin biktima ito rin burger. Nangarakal kami ang pong ring wings. May nagkaibong petisyon. How do you stay healthy? Kung ako po busy, bisitahan niya po yung Halftime Burger sa Angeles City, Santo Rosario Street, across Villangela po, Lele Super 8. Ayaw po sindalan na. Shoutout pala doon sa may-ari ng Halftime Burger, si JD Molina. Ah! Ikay po ma'am, na-shoutout yun. Sa likod lang